Paano nga ba gamitin ang pension calculator dito sa SSS? By the way, kung first time mo sa channel na to at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Dito sa website ng SSS, that's sss.gov.ph, pwede nyo nang ma-access yung pension calculator. Pwedeng gamitin yung computer, tablet, or cellphone ninyo at pareho lang din naman yung magiging proseso. At sa calculator na to, i-consider yung tatlong contribution kaagad. Yung mandatory or required na contribution sa SSS, kasama na dyan yung mandatory provident fund. Ibig sabihin nagkakaroon ng MPF kapag yung sahod mo ay lumagpas na ng 20,000 pesos. So, halimbawa, ito yung contribution ng 2025. Ito yung range of compensation. Ibig sabihin, magkano ba yung sahod mo? Let's say, nasa 25,000 pesos. So, dito siya papasok sa 24,750 to 25,249. At ang magiging contribution mo sa SSS ay nasa ganitong amount. Nasa 3,780. Kung mapapansin nyo, ang kinaltas talaga sa inyo, sa employee ay 1,000 pesos. At ang hinulog naman ng employer or kumpanya pinagkatrabahuhan ninyo ay nasa 2,000 pesos. Yan na yung regular SSS or regular contribution, which is, ito yon. Next naman, merong katabi na MPF. Ito yon. So, required na hulugan ng employer or ng kumpanya ninyo yung SSS account ninyo under MPF at EC. At sa inyo naman, may kinakaltas din. Itong MPF ay napupunta rin sa account ninyo sa SSS na siyang magagamit pag nag-retire na kayo. Ano naman tong pension booster? Sa pension booster, hindi ito required. Voluntary contribution. And then, ang pinakamaliit na pwedeng i-contribute ay nasa 500 pesos. Let's say, nag-decide ka ng pension booster, inumpisahan mo ngayon, and then may mga buwan na hindi ka makapaghulog. Pwede rin naman. May pagka-flexible itong contribution or pension booster ng SSS. So, pwede mo rin taasan kung gusto mo, kung may extra budget ka rin naman. Click natin itong proceed. At may tatanungin sa inyo, yung current age ninyo. Halimbawa, 30 years old yung ilagay natin. Magkano yung monthly income or salary ninyo? Let's say, nasa 30,000 pesos. Kapag ganyan, ibig sabihin, meron na kayong regular contribution sa SSS at may MPF na din kayo. Next naman ay pipili ng alinman dito. Una, magkano ba yung target pension mo? Pag yan yung ginamit natin, sasabihin niya sa'yo kung magkano ba yung dapat na booster mo or yung monthly savings mo under this pension booster. So, try natin yan. Let's say, ang gusto kong allowance monthly ay nasa 30,000 pesos. Calculate natin. So, para makuha ito, dapat ang monthly contribution mo starting today ay nasa 5,808. Yan ay yung pinagsamang required contribution at yung pension booster mo, ibig sabihin voluntary na i-contribute mo sa SSS, nasa 1,308 monthly. Again, ito ay for illustration purposes, estimate lamang, lalo kung yung sahod ninyo ay pabago-bago, ibig sabihin pwede magbago next year or within this year, at kung yung pension booster nyo ay medyo tinaasan nyo o minsan may nag-miss. This time, try natin yung pangalawang option. Halimbawa, gusto ko lang talaga yung minimum. Depende sa budget ko, magkano kaya yung pwede ko maging pensyon. Click natin yung calculate. At ito yung nakalagay, pwedeng umabot ng 25,197. Yan yung pwedeng maging pension mo in this year. Depende na rin sa retiring age mo. At yan ay makukompute based na rin sa nilagay mo na current age. Kung gusto nyo ng additional information tungkol sa mga amount na to, ito yung details niyan. Ang makikita natin dito is magkano ba yung total contribution natin at gaano tayo katagal naguhulog. Yung total pension na pwedeng makuha is ito yung accumulated amount and ilang years yung applicable na pension booster. Nakalagay dito na 15 years. Dito sa basis of computation, nakafix talaga siya ng 15 years. At i-highlight natin na this is for illustration or estimate lamang. Ang pension na ito ay makukuha mula sa SSS for life. Ibig sabihin, kung mas matagal yung buhay mo after mo mag-retire, makakakuha ka pa rin ng allowance sa kanila kahit lumagpas ka na sa total contribution mo sa kanila. At bukod pa dyan, may additional allowance na 1,000 pesos per month na by that time na siguro pang nag-retire ka or this year, pwedeng madagdagan pa. At may 13th month bonus pa mula sa SSS. So, pwede nyo nang i-double check itong SSS Planner or yung SSS Pension Calculator. At para malaman pa yung ibang detalye tungkol sa pension booster, pwede nyo nang i-check yung website nila. Ito yung minimum nasa 500 pesos, tax-free yung investment. At katulad ng sabi ko kanina, flexible yung payment terms. Ibig sabihin, nakadepende ito sa kapasidad or sa kakayahan mong mag-ipon.
Pero dapat kasabay mong babayaran yung regular contribution mo, maging yung pension booster. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos!